Isa ka ba sa mga taong gustong-gustong humataw or isa ka sa mga taong mahilig talaga mag-TikTok? Well, in this video mga kasikad, parang para sa'yo itong bike na ito, so don't skip. What's up mga kasikad? This is Dan, your kasikad Bisdak, and yun na nga mga kasikad, panibagong bike check na naman ang ating iba-bike check for this episode. And sa tingin ko nakita niyo na sa title, which is the Simon TikTok Dancy. And dito muna tayo mga kasikad sa kaniyang frame. Ang frame nito mga kasikad is Simon Chromoly 26 ito mga kasikad. Tamang-tama ito sa heights na 4.8 or 5.8 feet na mga tao yung taas nila. As you can see naman mga kasikad, yung kaniyang welding is non-smooth welding and yung pagka-welding niya is uneven. Pero okay na rin kasi yung you have to expect na sa ganitong budget na rin, hindi rin maganda yung pagka-welding, pero at least nakakabili ka ng bike, diba? So internal cabling ito mga kasikad, so maganda siya tingnan kasi ito yung mga modern bikes na ngayon kasi clean siya tingnan. Yung kanyang paint naman mga kasikad is glossy paint finish, okay na rin. Unique yung support niya sa top tube, 2-seat tube kasi parang 4 kasi parang yung inipit lang yung ganyan. So maganda rin siya mga kasikad, kasi feeling ko strong talaga yung kaniyang support from the top tube. So good job Simon Bikes. And dito naman din tayo sa kaniyang mudguard mount. So okay na okay to kapag trabahante ka or student ka kasi pwede mong lagyan ng fenders. Hindi ka talaga madudumihan kapag basa yung daan, especially if white yung ating mga uniforme. And as you can see naman sa kaniyang head tube mga kasikad, non-tapered siya. So ito yung old model na style kasi non-tapered. Usually ngayon is tapered na ngayon yung mga head tube ngayon kasi yun daw mas stiffer daw yung head tube mo. And yung kaniyang fork naman mga kasikad is as you can see naman non-lockout rigid fork and generic ito mga kasikad or walang brand. And yun nga, may lalagan din siya ng mudguard mounts. Glossy yung paint job niya which is really good din kasi nare-reflect ng light at parang premium din tingnan. Quick release, ready na yung kaniyang fork and yung kaniyang frame. So maganda ito mga kasikad, as you can see naman kasi pwede ito kapag na-flat ka, you don't need any tools para mag-change ka lang ng tires. So good job sa itong Simon Bikes. Kaniyang paint talaga ng frame niya, okay na okay yung kaniyang Simon logo, bagong-bago yung design, no? So as you can see naman, maganda talaga siya. For a budget bike, ito yung pinakamurang bike nila. So dito tayo sa kaniyang components mga kasikad. May stem ito mga kasikad na alloy and galing ito sa Simon and parish siya mga kasikad. Very good ito sa mga kasikad natin na beginners kasi hindi sasakit yung likod nila kapag nagbabike. Handlebar naman mga kasikad is from Simon rin and alloy ito. Ang kaganda nito mga kasikad, yung kaniyang handlebar is wide siya, so good for balance and parish din siya, so hindi siya masakit sa likod kapag pang long rides ng mga beginners. Good na rin ito kasi both are alloy and lightweight na rin. Saddle naman niya mga kasikad is from Simon and color black ito. It looks like leather pero hindi ko alam kung totoong leather ito, hindi. And hindi siya slim profile. As you can see, parang mataba siya tingnan. Yung kaniyang angle adjuster is generic or yung simple lang or yung standard lang kasi madali ang maloster. As you can see, kapag palaging chine-change mo yung angulo ng iyong saddle. So mas maganda na i-upgrade ko na lang ito kasi depende na lang mga kasikad kung very comfortable kayo sa saddle niya, pero for me upgrade ko talaga ito. And yung kaniyang seat post mga kasikad, as you can see from Simon din ito, and ito yung standard rin or yung ordinaryong seat post. As you can see, hindi ko alam if ito is alloy or hindi or steel. Maganda din naman yung quality niya, no? Pinitik-pitik ko, okay lang din naman. Hindi ko lang alam if madali ito rusted. And maganda rin ito mga kasikad kasi quick release na rin yung kaniyang seat post. Very easy kapag wala kang tools, so easy lang i-change yung kaniyang height ng kaniyang saddle. So good point pa lang ito sa Simon Bikes. And yung kaniyang pedals naman mga kasikad is generic rin. Nylon type siya, so for me upgrade ko din ito kasi madali siya. For me lang sa experience ko, in the long run mababasag ito or depende lang talaga. So ang kaniyang grips naman mga kasikad is rubber siya, rubber type, and komportable naman siya mga kasikad nung tinest ko. No problem naman. Pero feeling ko in the long run or in the long rides, mangangalay yung kamay mo dito, so mas maganda na i-upgrade natin. Yeah, depends na lang rin sa owner ng bike if gusto siyang mag-upgrade or hindi.
Kasi it really depends mga kasikad sa kaniyang comfortability. Kung yung kaniyang chain naman mga kasikad is from Shimano. So yun, trusted brand ito. Basta Shimano, trusted. 7-speed ito na chain. Maganda na rin kasi trusted. So no need to review this kasi maganda talaga yung mga performance na Shimano. So no need to question them mga kasikad. Tires naman ito mga kasikad is 26er yung size niya. And as you can see, malilit yung knobs niya. So hindi siya pang off-road or yung mga muddy rides kasi masaslide ka talaga nito. Bagay na bagay ito sa city rides lang, aspalto, yung mini, yung mga bato-bato lang na medyo bato-bato lang. Not recommended ko ito sa mga muddy rides kasi masaslide ka talaga, so delikado siya. Yung spokes naman yung mga kasikad is as you can see, color black and napakabagay siya sa kaniyang paint ng bike. And dito naman tayo sa kaniyang group set mga kasikad, which is the most important part rin ng bike. Combo shifter na 7-speed and generic ito mga kasikad. Wala siyang brand, plastic yung feeling niya. Good na rin if beginners ka na nag-umpisa pa lang mag-bike kasi kapag sample, nag-quit ka ng bike, hindi malaki yung perang nagastos mo. Left shifters din is 3-by-speed ito and combo shifter rin. Yung combo shifter mga kasikad is naka-combined now or integrated yung kanyang brakes at saka yung kanyang shifter. Although plastic ito mga kasikad, what do we expect from a budget bike? Normal na ito kapag budget bikes kasi yun nga yung price nito if I'm not mistaken is 5,500. So okay na okay ito for the beginners kasi hindi malaki yung nailabas nila na pera para sa bike. Yung RD naman ito mga kasikad is as you can see, plastic siya and generic, wala siyang brand, 7-speed ito and kulay black. Nung hinawakan ko medyo hindi siya stiff, so kailangan talaga ng well maintenance itong bike na ito kasi masisira talaga yung any bikes kapag walang maintenance. And as you can see naman yung kaniyang yung FD niya generic rin, wala siyang brand and clamp type ito. Very ordinary yung kaniyang parts kasi yan talaga yung expect natin kapag mga budget bikes mga kasikad. Dito naman tayo sa kaniyang crankset mga kasikad from Simon. And maganda rin yung print ng Simon ito so mayroon siyang plastic protector sa kaniyang crankset para hindi siya magasgas. Hindi ko alam if alloy yung kaniyang crankset or steel, pero let's assume na steel ito kasi from a budget bike lang ito mga kasikad. 3-by setup ito mga kasikad. If titingnan natin yung kaniyang hubs din mga kasikad is generic rin ito and quick release ready rin ito mga kasikad. And as you can see naman mga kasigad, yung kanyang cogs is 7-speed and malilit yung cogs niya, so mahirap ito pang akyatan. Better upgrade this mga kasigad and wala siyang brand. Yun nga, mini ko rin nabilang kung ilang tilt kasi tinatamad ako, sorry mga kasigad. And yun na nga mga kasigad, doon nagtatapos yung bike check natin sa Simon TikTok Dance. Dito naman tayo sa mga shoutouts. So, shoutout nga po pala kay Ibanez and Lazarte family. Maraming salamat po for supporting this channel natin. And shoutout nga po pala kay Lawrence Adventure. Yun bro, shoutout sa'yo. And ito mga kasika, dito yung pinakahinihintay nyo. A big shoutout nga po pala sa Holy Fit PH and Holy Fit family. Maraming salamat po. Shoutout na rin sa lahat ng mga supporters natin na patuloy pa rin sumusuporta sa channel natin. And kung gusto nyo magpa-shoutout mga kasikad, comment down below. Baka kayong maswerteng mapipili nating isa-shoutout sa next episode natin. And hanggang sa muli, this is Dan, your Kasikad Bisdak. Thank you so much. Maraming salamat. Daghang salamat. Peace, mga kasikad.